Pag-uulat mula naman sa impila ng DCJO ang Spirit FM, CNN Baler Aurora. CNN Live, live Ferdinand Pascual, magandang araw sayo. Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nabo at wala ni isa man sa mga kagamitan ang nailigtas ang isang pamilya sa bahagi ng Barangay Lipit ni Aurora matapos sa ng apoy ang kanilang tahanan itong lunes ng gabi. Ang sa 36 anyos na si Marlon Monesa, kasalukuyan naman ng brownout sa kanilang lugar na masunog ang kanilang tahanan na kasama ang kanyang anim na mga anak. Nang makatulugan daw ng mga ito ang nakasinding kandila at malaki na ang apoy ng mamalayan nila ito. Wala naman na sa wisa ng yaring insidente, maliban sa mga sugat na natamo ng 36 anyos na padre di pamilya dahil sa pagsisikap na mailigtas ang kanyang mga anak sa natutupok na bahay. Sinikap din daw nitong apulain ang apoy pero huli na ang lahat dahil sa laki ng sunog. Samantala Ariel, arestado naman ang isang empleyado na nagtatrabaho sa isang munisipyo matapos makukuha na naman ng plastic sa ng hinihinalang shabu sa ikinasang drug buy operation ng mga pulisa at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa barangay Poblasyon San Isidro sa probinsya naman ng Nueva Ecija pasado na 7 ng gabi kahapon. na. Hindi na nakapalagpa ang empleyado na si Marvin de la Cruz, 38, naka-job order sa munisipyo ng San Isidro. Nakuha mula kay de la Cruz ang walong plastic sa sheya na umuloy siya tumitimbang ng 0.4 grams at nagkakalaga ng 4,000 piso ayon sa reporta. Na nagbenta umano ng umano'y droga ang sospek sa isang undercover agent na nagkunwaring poster buyer kapalit ang 500 piso mark money. Dito na pinusasan na mga nakaposting pulis ang sospek na hindi na nakawala pa. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspek na kaagad tilanggal sa trabaho. Mula sa DCJO, Spirit FM ng CMN Baler Aurora. Ito si Ferdinand Pascual ulat para sa CMN Pilipinas. CMN Live, Live. Nationwide. Nation Maraming salamat Ferdinand Pascual mula po naman sa impila ng DCJO Spirit FM, CMN si Baler Aurora.